Boy Tapang, ano na? Ano Boy Tapang, nagpapataba ka ba dyan ng tiyan? Huwag ka magpalamok dyan Boy Tapang, baka pagdating sa laban, dinggihin ka. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV, at nagbabalik nga po sa inyong harapan. Sobrang na-miss ko kayo mga idol dahil hindi tayo nakapagawa ng mga video kung saan na-busy tayo sa ating school work at saka sa mga personal gawain natin mga idol. Kaya eto, may bagong balita mga idol na babalik nga ang The Battle of YouTuber at ngayon na yan, ngayong December 4 at sigurado akong kapanabik ang laban at kaabang-abang talaga dahil hindi natin alam kung sino ang sasabak sa The Battle of YouTuber boxing match at nandito nga po mga idol, magre-reaction tayo sa ating idol na si Boy Ungas. Eto nga po yung kanyang hamon kay Boy Tapang. Hindi ko pa napapanood yung buong video kaya papanoorin natin. Boy Tapang, ano na? Sagot ka na dyan, Boy Tapang! Naiinip na ako sa iyo, Boy Tapang! Ano, Boy Tapang, nagpapataba ka ba dyan ng tiyan? Huwag ka magpalamok dyan, Boy Tapang, baka pagdating sa laban, dinggihin ka! Kaya yun masasabi ko sa Boy Tapang, naiinip na ako dito, Boy Tapang! Galaw-galaw naman dyan, Boy Tapang! Sabi nga ni Wamos, lamok, kaya sabi niya lamok, yan Boy Tapang. Baka pagdating sa laban, tingin. Kaya Boy Tapang, galaw-galaw na. Nakita. Sobrang lakas ng aura at talagang nakakapang-akit at nakakapanggigil itong si Boy Ungas dahil nga baka daw lamukin at baka daw dinggin itong si Boy Tapang kung hindi siya gumalaw at hindi siya magsalta kung anong magiging sagot niya sa hamon nitong ating idol. Kung mapapansin natin mga idol, marami na akong ginawang video dito sa ating YouTube channel na patungkol kay Boy Tapang at saka Boy Ungas dahil matagal na simula mga idol. Nasa baba pa lang itong si Boy Ungas ay alam natin na hinahamon na niya itong si Boy Tapang dahil idolo niya ito. Hindi dahil sa mayabang si Boy Ungas mga idol, dahil idol na idol niya si Boy Tapang. Kaya naman sobrang bilis ng paglago ng kanyang YouTube channel mga idol at nasa 55.4k na siya ngayong araw na to at alam natin na mas malaki pa ang aangatan ng kanyang YouTube channel kaya napapansin na din siya ni Boy Tapang at napapansin na din siya ng mga promoter ng The Battle of YouTuber na si MG at saka si Jonarens Jacob. Kaya kung napapansin nyo to mga idol, ay portahan yung ating idol na magkaharap silang dalawa sa The Battle of YouTuber ngayong December 4. Nakita mo naman siguro yung post ni Kuya MG? Ay Boy Tapang, ano bang nintay mo? Baka may iba kang dahilan. Baka ayaw mo kung ano pa talaga Boy Tapang? Sagot naman dyan Boy Tapang. Alright, yung sinasabi ni Boy Ungas na nakita mo ba yung post ni Kuya MG? Eto yun mga idol. Sabi ni Boss MG ni Idol Makagago, gusto nyo bang makita si Boy Ungas sa The Battle of YouTuber boxing match? Napakalakas daw ng hype nun. Totoo ba mga kahombre ko? At mag-comment kayo doon mga idol kung gusto nyong magkaharap itong si Boy Tapang at saka si Boy Ungas dahil sabi nga ni Idol Makagago na may pagkakataon at may chance ang magkaharap itong dalawa kung sakasakaling suportahan nyo sila na magkaharap sa The Battle of YouTuber. Naiinip na talaga ako dito Boy Tapang. Ano ba Boy Tapang? May ba? Hindi ko masabi Boy Tapang. Sagot naman dyan. Huwag kang magpalamok dyan Boy Tapang. Huwag magpalamok. Baka pagdating sa laban, tinggihin ka. Yeah, Boy Tapang, ano na? Sagot na! Sagot! Ay, yun sabi ko Boy Tapang. Alam kong Boy Tapang, gwapo ka. Pero pagdating sa laban, pangit ako. Sana all! Boy Tapang, alam kong lugi ako sa'yo. Pagdating sa kababuhan. Boy Tapang, galaw-galaw naman dyan. Boy Tapang, sagot naman. Boy Tapang. Alright, yun yung mga gustong iparinig ni Boy Ungas kay Boy Tapang na sana magkaharap sila sa The Battle of YouTuber o kahit hindi sa The Battle of YouTuber, kahit sa sparring lang sa labas-labas ng mga idol. Kaya puntaan naman natin ang ating idol na si Boy Tapang dahil mayroon siyang ginawang video na ang sabi niya, balik ensayo, laban ulit ako sa The Battle of YouTuber. Tignan natin kung lalaban niya ba itong si Boy Tapang sa The Battle of YouTuber at sino nga ba ang kanyang makakaharap sa The Battle of YouTuber. Walang kupas mga idol. Sa Battle of YouTuber kasi tinawagan ako kapon ni Kuya MJ Makagago na ako daw yung unang lalaban sa pagbalik ng Battle of YouTuber.
ngayong first week of December. Kaya gagawa kami ngayon ng lagay ng punching bag. Ayan yung mga alien na gagawa ngayon. Todo ensayo tayo mga katapang kasi yung kakalaban ko daw ay mahusay rito at magaling. Hindi ko pa alam kung sino yung mga kalaban ko, kaya balik ensayo na ako para sa Battle of YouTuber. Kaya abangan yung mga katapang kung sino yung mga kalaban ko. Ewan kung sino, wala pa akong alam kung sino kasi di pa pinalam ni KMD sa akin kung sino yung mga kalaban. Ngayon gagawa tayo ng lagay ng punching bag. Kung mapapansin natin mga idol ay biglang lumaki ang katawan ng ating idol na si Boy Tapang. At kung mapapansin natin sa kanyang dating laban kay Russell ng Brusco, malaki ang pinagkaiba dahil lumaki ang kanyang katawan at naging solido talaga ang hugis ng kanyang muka. Kaya hindi natin may pagkakaila na sasabihin ni Boy Ungas na nagpapalaki ka ba ng tiyan, Boy Tapang. Kaya ito na nga ang pinakita ng ating idol na si Boy Tapang na ang kanyang sparring sign na kaya niya pa rin makipagbakbakan at gumamit ng mga suntok at mga solidong suntok sa kanyang darating na laban. Kaya naman mga idol, ano sa tingin nyo ang mangyayari? Ano ang sa tingin nyo ang magiging resulta kung sakasakaling magkaharap nga pa ang ating idol na si Boy Tapang at saka si Boy Ungas? Mas kapakapanabig nga ba ang laban kung sakasakaling magkaharap itong dalawa? O sino nga ba ang tutumba at ang matatalo at tatanghaling panalo sa The Battle of YouTuber? O di kaya kahit hindi na sa The Battle of YouTuber mga idol, kahit nasa sparring lang sa labas, pwede na yun. Kaya kung gusto nyong malaman at kung gusto nyong subaybayan at magkatuluyan nga ang laban ng dalawa, ay supportahan nyo, mag-iwan lang kayo ng like and comment dito sa baba ng ating video at i-hit ang notification bell, mag-subscribe na rin kayo dahil sigurado akong bibigyan ko kayo ng mga solidong content na kagaya nito. Maraming salamat at shoutout ka pala sa mga nanonood sa ating video ngayon na sobrang supportive ng mga iniidolo natin. Ayan. Nandito tayo ngayon sa computer shop kung saan yung tito ko yan. Alright. Kaway. Alright. Ay, maraming salamat mga idol. Kaya, kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. At mag-iwan na rin komento sa baba. At sigurado akong bibigyan pa kita ng mga solidong content na ipapalabas dito sa ating channel. Yung basic suntok muna kasi ilang months na akong nawala sa boxing, di na ako nakapag-training. Kaya na-focus sa pag-vlog na. Kasi di ko kasi na-expect na babalik pala yung Battle of YouTuber. Kaya ayun, tinawagan tayo ni Kuya MG na lalaban ulit tayo sa Battle of YouTuber sa December. Di ko pa alam kung sino yung makakalaban, kaya ngayon paghandaan na lang natin kung sino nga ba yung makakalaban natin. So ngayon mga basic suntok muna tayo. Ayan, napakaganda ng sapatos natin. Napaka-comfortable. First time ko talaga magsuot nito. Let's go. Forma muna tayo kasi yung nagturo sa akin si Donnie Nietes at siyempre kay si Coach Edito Alia Villamor. Maraming salamat sa pagturo niyo sa akin. Ayan. Immortal na nila lahat, mas lalo pa lumakas. Tinaob mga kataban ng lahat na paatras. Si Boy Tapang ang nagahan sa mukbangan mabangis. Kahit sino ang iharap, sa kanya ay panis. Malakas na nilalang at walang inuurong. Ron Swan ang pangalan niya, a.k.a. Boy Tapang. Di kayang tapatan, immortal ang pagkatao. Parang may kapangyarihan sa mukbaan siya dadugo. Huwag mo siyang sabayan kung di mo kayang tapatan ang kanyang kakayahan. Hindi na kayang lamangan kapag siya ang kinalaban mo. Ika'y mapapasubo, lahat na sumagot pa ay kanyang napapasubo. Diba ay konsibo, doon mo na siya makikita. Matindi sa kainan at matibay ang sikura. Huwag mo siyang musgahan, hindi mo pa siya kilala. Nag-iisang Boy Tapang na walang Pero pag walang training, mabilis ka mabusan ng